1, 2, 3, funk it. My darling, I love you, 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 I love you. Hey, it's me Bin. Welcome back to my channel, and for today's video we're doing another DIY video, and this is the before. What you need is scissors, zipper, and a tape measure, and of course yung gagamitin nating dress. You have to cut this part, the upper part. Pagkatapos mo nang nakat, kumuha lang ako ng skirt, and then trenace ko lang siya. Then yan, trenace ko lang, and then nag-add ako ng seam allowance ng 1 inch. After tracing it or marking yan, gugupitin na natin. Pagkatapos mo nang magupit, ayan, ginupitan ko siya sa gitna, para yan sa likod, para yan sa lalagyanan ng zipper ng ating skirt.
Then, after that, dito naman sa front part ng skirt natin, magkakat tayo ng tatlo. Bali, tatlong part ng skirt. Ito yung back part. Then, ito yung front part ng skirt. Yun yung ikakat natin ng tatlo. So, I just go and grab my tape measure and then hinati ko siya sa tatlo. And then, I added markings. And para sa top, gagamitin lang natin yung sobrang fabric. Gupitin mo lang yung kasya sa katawan mo, and then yan yung sa body ko. And then this one is para sa strap. Una kong tinahi is yung strap. Hold mo lang into ganyan. And this one is yung sa top. And then, ito naman yung sa zipper. Inuna kong nilagay yung zipper ng skirt para madali lang. Ganito itsura nun. Zipper sa likod. And then, ito yung 3 parts sa front part ng skirt. And
And this will be the slit sa front part ng ating skirt. I just use pin para madali when it gets stuck sa machine. And ito naman yung sa may bandang waist. Then, I'm done. 1, 2, 3, funky.